So yun, what's up guys, mga kabsat. Alin dito na kami na naman sa Aquan, sa bukid. Bali nakatanim na sila dito. Bali ito yung mga talong na nila, namumulaklak na, tapos may mga bunga na rin. Tapos yung ampalaya na talbusan ito, medyo madamo. Daming bulaklak tong mga talong nila. Tapos yung banda ron, kamatis, talong. Bali tignan natin yung baboy natin guys na malapit ng mga anak. Mga 10 araw na lang siguro, kaya wala pa, mga anak na. So, narabain! Dilinis pa guys. Tignan natin yung baboy. Kasi ito guys, tatamnan na naman nila. Halika na, salabay tayo. Ah? Salabay tayo. Ayaw. Ah, Buwan malamig. malamig. Yeah. Tignan natin yung baboy na malapit ng mga anak. Wala naman anak. Meron, malapit na. Tignan natin. Malaki na yung tiyan. San? Opo. Kita namin. Diyan tayo laki to. Oo, malapit ng gumabi. Malaki. Opo. May ikon na oh. Uy, may ikon na. Dito. May ikon dyan oh. Yeah. May tukat kanina dyan oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Dito na kami guys. Tingnan namin yung baboy namin. Bababa, baba. Hindi. Anak. Yun. Anak. Ew. Madilim guys, kasi sana medyo pan na kasi. Ito. Alas 6 na, kagatin niya ang kamay mo. Hindi makita yung tiyan niya. Pakain mo sa. Oh. Hindi makita yung tiyan. Lagyan natin ng tubig. Ha? Tatatubig. Dilim. Punta na guys, madilim. Halika na. Baha. Ang baho. Uwi na tayo. Dito kami sa bukid. Atiwan mo ako. Katanim na sila guys. Yan guys, naglalakad kami dito sa may Pilapil. Papa, daan lang ito. Yan wala. Opo. Tubig yan. Kita. Yan guys, nakatanim na sila dito. Hintay na naman ng ilang buwan bago ani. Mamaya. Kasi na. Ika. Nama ko yung anak ko guys. Bale, guys, sobrang lamig kasi dito, kaya itong mga tanim nila dito parang naano sa lamig, kaya mabagal yung paglaki. Malamig. Lalo na itong mga ampalaya, tapos yung sili. Yung talong guys, okay lang. Kasi Wow. naunang naitanim yun. Yan. Bali, marami na ding bunga yung mga talong. Yung ba? Oh, tara na, bilis. Ika dito.
Ito guys, meron pang mga konting kuan, mga kohol, mga natira doon na, nung nagkuan sila, nag-spray sila. Kohol, mga maliliit pa. Ay, buhay bukid. Sobrang lamig ngayong panahon na ganito guys, yung mga buwan na ganito. January, magpe-February na. Sobrang lamig dito sa bundok. So yun guys, in-update ko lang kayo sa mga kan dito sa bukid namin. Ito sana yung tatamnan din namin ng kuan ng gulay. Kaso kuan, sinabi ni father ko na tamnan na lang ng palay para may pangbigas na lang, pangbigas. Mahal din kasi ang bigas guys pag kuan, kapag binibili. Pero pagka palay, sobrang mura naman. Kaya ito guys, pangkain na lang, pangbigas namin. Para hindi na kami bumili ng bigas. So guys, pagabi na. Hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Very short video lang po ito. God bless. Please subscribe guys.